tayo ng ng langka. Ito po yung pangsahog natin, yung pata na malaman, yung pinakaunang niya, kaya ganito. Pero siya, malaman ang pinili ko. Tapos, ito na yung langka natin guys. Madami-dami yan kasi madami-dami din kami kakain. Tapos, ito na yung spices natin. May 4 cubes din tayo. Saka mayroon din, lagyan ko din ng ground black pepper guys. Tapos, mayroon din tayong unang gata. Ito yung unang gata. At saka yung unang piga. Saka ito yung pangalawang piga. At saka meron din tayong asuete pampakulo natin. Mamaya sasalain natin para matanggal yung buto. Okay guys. Lutuin na natin yung guys. Yung ating ginataang langka na may with pata. Patang, malaman, or buto-buto. Isa na din yun. Okay guys. So, lambutin na natin yung ating kaning pata guys, or buto-buto. Bago natin panghalo yung ating langka at saka yung ating mga rekado. Pakuluan natin ito guys hanggang lumambot.